Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is Autoboyson. So mayroon tayong i-share sa inyo guys about this rough idling and erratic movement, RPM, high RPM. So kung nakikita nyo guys, yan o, yan. So hindi siya nag-i-stay dyan sa baba ng 1,000 or hindi siya bumababa. Dapat nasa baba yan siya guys. So ngayon guys, ano ba yung nagiging dahilan nito guys? So ituturo ko sa inyo guys kung ano ang mostly na gagawin ninyo para mapatino na yung idling or yung rough idle nya. So nandito tayo uli sa makina. So ngayon ay papakita ko sa inyo kung ano yung dapat ninyong galawin na piyesa para linisin. So ang first step lang dito guys ay lining. So yun yung first step, at checking ng spark plug. So una, dito tayo sa map sensor. So yan, related din yan sa guys sa rough idling at high RPM. So lilinisan ninyo yan, map sensor, tapos yung filter. Baka may nag-collapse na o barado na yung filter. So kailangan ninyo yan na linisin, or kung nag-collapse na, palitan na. So pangalawa guys ay yung battery. So kung ang battery niyo guys ay mahina na tumanggap ng voltage, ay minsan yung idling niya ay pabago-bago. Tapos itong throttle body. So pagka may singaw yung throttle body at madumi na, so pabago-bago rin yan. Ito namang isa ay yung solenoid valve nya, idle up solenoid. Tapos dito naman itong mga vacuum hoses nya, check nyo, dahil minsan may maliit na mga crack, mag-cause yan ng high RPM and erratic movement ng RPM ninyo or rough idle. So yan lang yung i-check ninyo. Una, map sensor, tapos air filter, tapos yung battery, kung good ba yung clamp nya, nakakabit maayos at nagcha-charge yung battery at alternator, throttle body guys, at itong mga vacuum hoses nya at EGR, tapos yung idle up or idle air control valve. So yan yung dapat ninyong tandaan, ano ba yung kailangan linisin at isiyado ng maayos para walang singaw. So hopefully guys nakatulong to sa inyo. So Honda CR-V, pwede rin naman to sa ibang mga sasakyan na step by step pag-checking nyo at pagre-repair nyo. So kung nakikita nyo, tanggal natin yung spark plug, pinakita ko sa inyo, iba na yung sunog nya guys, at parang hindi na nga nagsusunog. So yan yung inayos natin, yung performance nya ay gumanda. So lilinisin lang natin halos lahat guys ng linis lang yung first step natin na gagawin. Hindi kagad yung magpapalit ng piyesa. Natulong to sa mga may sasakyan at sa mga customer, at lalo na sa mga mekaniko na mga baguhan na pwedeng magkaroon ng knowledge. So panoorin nyo lang yung video na to, dahil ito minsan hindi natin alam na ito pala yung nagiging dahilan sa idling nya. So check nyo, kita nyo naman nag-crack yung high tension cable. So dapat yan ma-restore or ma-fix natin na paanda rin para i-reset yung timing. So yun lang guys, this is Autoboyson. Maraming salamat sa inyo at God bless to all.
At dito nga guys, papakita ko sa inyo guys na nalinis na natin yung mga spark plug. So kakabit na natin dyan at maya maya papaanda rin natin. So sundan nyo lang guys yung video at para magkaroon kayo ng idea. So watch and learn na lang guys sa ginawa natin. Man. Yay kwarta. At dito nga guys, pinaandar na natin. So makikita ninyo yan na unti-unting bumababa yung RPM. So effective yung ano natin guys, cleaning. First step natin na job cleaning lang muna. At dito nga guys ay nagnormalize na yung RPM nya. So unti-unti nang bumababa sa 700 RPM. So makikita ninyo dyan bumababa na at hindi na nag-erratic movement yung pointers nya or yung RPM analog gauge nya. So kita niyo effective yung ginawa nating cleaning lang. So ito guys sa mga customer natin at sa mga mekaniko natin, so ganyan lang, first step clean lang yung ginawa natin. So sana nakatulong to guys sa inyo. Magandang umaga.